Shoutout. Shoutout ko. Shoutout po. Shoutout namin. Gusto kong shoutout. Shoutout po. Shoutout ko nga po pala yung mga crew dito sa Pedritos. Pwedeng libre na. Hindi, joke lang. Shoutout pala sa lahat ng mga Pangasinan vloggers dyan! Sa lahat ng mga napanghihinaan ng loob para sa mga nahihirapan pa. Huwag kayong ma-stress o mag-isip ng ganun. Basta tsagaan nyo lang lahat ng mga ginagawa nyo and magpursige ka lang para makuha mo yung gusto mo. Ayan. Last na tanong na lang. Sarapan ang ganda mo. Siyempre! Gusto kong shoutoutin lahat ng mga katrabaho ko, tapos mga tropa ko sa Pangasinan Vlogger. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa akin, lalong-lalo sa mga followers ko. Yun lamang po. Ano pang tanong? Shoutout ba? Shoutout sa lahat ng sumusuporta sa Pangasinan Vloggers, especially sa Derek RJ. Kahit di pa tayo sikat, pero yung mga sumusuporta solid yun. Napaka-solid. What's your question, please? Ito, unang tanong. Okay. Unang tanong daw, pre. Unang sagot. Ano sa English ang anak na lalaki? Ano sa English ang anak na lalaki? Son. Last final answer. Final answer. Ano ang spirit ng anak? A-R-A-W. Okay, kung pa. Kung ang spelling ay kung anong araw, dapat mayroon din buwan. Kasi buwan ko ngayon. Isa yun sa lahat ng aspiring ko sa vlog. Ayun, keep striving kasi lahat naman ng sikat ngayon na vlogger nanggaling yun talaga sa simula. Pinagdaanan nila lahat ng pinagdadaanan nyo ngayon. Kaya wag na wag kayo susuko. Kung ano na simulan nyo, tapusin nyo. Ang masasabi ko lamang po ay maraming salamat dahil nakilala ko rin itong mga to. Lalo na lahat sila. Lalo ka na rin Direct RJ, isa sa mga sumikat nito yung Buko Man, di ba? Buko Man, kung napapanood mo man to, meron ako dito Buko Man. Buko Man. Ay, pinapamag sa Ikot man. Yun lang, maraming salamat sa mga Pangasinan Vlogger. More content and sa amin din, sana mamonetize na kami. Tama. Sana mamonetize na kami. Mga ito, shout out. So yun mga kadabi, shoutout po sa pinakamamahal kong babae dyan. Sana nanonood ka. Miss Rancy, I love you. Shoutout ko ang aking mga barkada dyan na si Iang Kyle Maglalang. Shoutout sa'yo at kay Nathaniel Aquino at sa mother ko, Jenny Parabrigo Soriano. Shoutout ma. Ingat palagi. Yun shoutout ko lang si Lord. Shoutout kay Lord. Shoutout sa lahat ng pumunta dito sa seminars ng Pangasinan Vloggers. Ayun. May ganun pa ako. Ito, nagawa po nyo. Anong magagawa? Natutulalan, tuwing lumalapit ka, ako ay Yun, mensahe ko lang sa wala ng Pangasinan Vlogger. Tuloy-tuloy lang sa mga ginagawa natin at suportahan lang. At suportahan nyo rin ang lahat ng Pangasinan Vlogger. Tara na, to Chargy. Mensahe ko lang sa Pangasinan Vlogger ay madami din akong natutunan dito at maraming salamat sa pag-invite at yun lamang, ako si Don. Yun, never give up. Tsaka maraming salamat sa nag-invite sa amin dito kay Boss JP tsaka kay Kabalayan Next tsaka sa lahat ng pumunta dito. Ayun. Thank you. Siyempre, dito lang yan sa Pedritos! Mga ito, sige sa shout out. Shoutout po sa family ko dyan sa Orbistando. Hello po sa inyo. Shoutout nga pala sa family ko. Hello. Shoutout nga pala sa family ko. About love na lang. Ano po sa English ang anak na lalaki? Brother. You make flowers bloom. Girl, you make the stars collide. Message na lang sa lahat ng aspiring ko Ang message ko lang, lalo na sa mga baguhan or sa mga
nagbabalak na papasok sa pagiging vlogger, ganyan. So, ang message ko lang sa inyo, kung gusto niyo yung ginagawa ninyo, kung gusto niyo matupad yung mga pangarap ninyo, ipagpatuloy niyo lang dahil meron din kayong patutunguhan. So, yun, sipag lang ng sipag sa paggawa ng mga content, sa mga videos ninyo, para hindi lang yung sarili niyo mapagsasayan nyo, kundi sa maraming tao. Yun lang. Idol, sino gusto mo i-shout? At sa mga pag-asyam vlogger, sa mga turaot, mga followers ko, admin mas po, ang nagiling ko. Sino yung mga buraot sa'yo? Hindi ko yung pwedeng bagitin. Kasi high level sila eh. Stop it. Get some help. Anong mensahe mo sa lahat ng mga buraot? Mga masasabi ko sa mga buraot, magbayad na kayo ng mga utang nyo. Kailangan din namin ng pera, hindi lang kayo ang nangangailangan ng pera, kailangan din namin. So, sa mga nakautang yan, magbayad na kayo ng mga utang nyo. Ang motibo ay ang hindi pagbabayad ng utang. Anong mensahe mo sa lahat ng aspiring vlogger? Masasabi ko sa mga aspiring vlogger na tuloy-tuloy nyo lang yan pag-vlog nyo. Maliit man ang kita, basta mag-enjoy kayo sa ginagawa nyo at balang araw, makakamit nyo rin ang pangarap nyo. Mga idol, sino gusto mo i-shout? Shoutout namin si Daddy Arman para kasi na-miss na namin, syempre hindi kompleto ang Team Parigoy. Shout out si Daddy. Daddy Arman din po. Ano po mensahe niyo po sa lahat ng aspiring vloggers? Bilang Team Parigoy, enjoy nyo lang kasi kung lagi lang kayong nakafocus dun sa monetization nyo, talagang mapaghihinaan kayo ng loob kasi syempre yun yung dun tayo nakafocus eh. Bilang family, in-enjoy lang na lang namin yung ginagawa namin. Kasi sabi nga nila, never give up, trust the process. Kasi lahat ng bagay may proseso bago mo makuha yung gusto mo. Yun lang po. Mga idol, sino gusto mo i-shout? Siyempre, siya shoutout ko lang iba kundi si AG. Wow! Anong mensahe mo sa lahat ng aspiring vlogger? Make it better every day. Huwag tayong pakampante. Although magaling na tayo, kailangan everyday natututo pa rin tayo. Huwag tayong magpakampante, syempre. Para yung ating success is dire-diretso. Kasi meron lang ako i-share sa inyo. Before kasi, medyo nasa tugatog na rin tayo. Pero dahil nagpakampante tayo, ang nangyari, bumagsak para tayong nag-umpisa ulit. So ang nangyari kasi before, matas na yung engagement, okay na lahat, nagpakampante, tumigil ako ng 7 months. And then nung wala na akong pera, bumalik ako, nag-content ulit ako, wala na siyang recommendation, wala nang engagement, pati followers, 'di ba? So wala na lahat. Kaya ang payo ko lang, para naman sa mga bago to, sa mga bago. Kapag na-reach nyo yung engagement nyo na nasa tugatog or pataas kayo ng pataas, huwag nyong itigil, tuloy-tuloy lang. Kasi once na tumigil kayo, automatic, bababa na yan. So yan yung message ko naman sa lahat. Although magaling naman na lahat sila, syempre, lalo pa natin gagalingan araw-araw. Okay? Nice. Ano na lang, idol? Ano? Idol, ba't ang gwapo mo? Ganun ba? Alam mo, kahit na ganito yung itsura natin, di naman tayo gwapo, sakto lang. Pero alam nyo ba na single si Learn More PH ngayon? Katulad ni Tropang AG, wow, ayan. Paano masabi? So sa February 14, sana pala rin magkaroon tayo ng kadate. Oh, sa mga single dyan, sinong gusto mo kadate ako? Charot. PM nyo lang ako, ayan. Actually, naghahanap talaga ako ng i-date sa February 14. Okay? Kita-kits ulit. Sino gusto mo i-shout out? Siya ko po pala yung mga crew dito sa Pedritos. Pwedeng libre na hindi jola. Shout out malaking di mama, yung mababantay natin. Shout out si kayo, amin, papa ko, mama ko, kapatid ko, yung amin na taga Barangay Mi. Shout out si kayo, amin, common, suportahan nyo kami. May nakalimutan ka, shout out. Ay, yung pinakamamahal ko, siyempre, si Mama Gisi. Huwag ka nang babarong sa akin, oh. Baka mo, sinisibag mo nga naman ako. Shout out sa'yo, I love you. I love you. Kiss me out of the bearded barley. Ano mensahe mo sa lahat ng aspiring vloggers? So, inspiring vloggers out of Pangasinan, continue lang sa pagbibideo. Huwag kayong magsasawa. Pa nagsawa kayo, talo kayo. Okay? I love you all. Video!